Ayun mga kabuka, mga tagbutong. Mga tagbutong karon. Ano? An, buat tagbutong dia mga kabuka kay lami kay kaog butong ba. Magmukbang tagbutong ani ron. Ayan mga kabuka, mubo kayong labi oh. Oh no! Ayun mga butong. Ah. Ay mga kabuka mo na kuha na og butong. Kana. Mubo kayo. Gagmay lang sa bunga mga kabuka. Hotdog is kabulig. Ayan, karot ang isa kabulig mga kabuka. Ayan mga kabuka, kanay mga buka oh. Muna kung kuha og butong kay mububo lang. Gagmayag bunga ni bay oy. Ha? Iya. Ay mga kabuka oh. Perting mubuwa kayo ba? Oh, lubi pa ni. Ah, perting ba jud gagmayag bunga? Ah, ani. Ay, butong ani kani. Gmaya ni lubi mga kabuka. Ay, kato na to ni. Gmayag bunga ni oy. Mo ni butong kani? Pero. Oh, kana. Ha? Kina ko lang sa mong likod. Di ba di kana? Kani? Kana ba kana? Diri. Ano? Kana. Kani. Oh, kana. Ih, tigbasa. Bisangkutan pa ni. Yawa ni sakay di sa taas. Wala nagsuluboy. Ginawa ang bilo diri. Ano? Ih. Pwes na. Gakuha na dyan mga kabuka. Ano? Gagmay lang kayo sa mga kabukag butong. Di yung ato. Ayan mga kabuka, mga antag butong. Lami kayo butong ba? May lagi. Sigir kayo gagmaga. Kulang mo ni bay. Bantay daw di ka kahurot na ha? Di ba, kita po kulang. Ayan mga kabuka mo ni sa pan. Butong diri sa gagmay kayo. Kita si. Ito ba kita? Ay lang pangantag butong diri sa Iya, mga antag diri. butong. Butong diri sa pan, siyempre sa kalubinhan. Anak tayo dari. Orang dito ani. Tamara. Tama kayo. Pero po ka og butong may lami, man yung butong di. Oh, sakto kayo. Lami jud kayo mga kabuka ba? Oh, no. Siyempre maghimo ta og kutsara. Gos. Lami ang kabuka kayo, lami kayo ning butong ba? Butong kol. Ano ba? Gagmay siya kabuka pero kuan. Kuna naman si unod. Gamay ba? Sa ano yung payag? May-ari, si Bugoy Daya muna. Bayag to. Ayan mga kabuka, kulang mang isa. Gagmay mo kayo. Gamay kayo ba?
Ani ni mga Dungaga to isa. Ay, tulong diri ka mga kabuka si Uncle Alan, shout out Uncle Alan. Di man sa makaugutong kay sige na masag kaon diri. Nani ano sa pagkaon mga kabuka? Mo siyang paano ng tubig daan kay Praise Boko? Boko Diyos? Ba't yung laming awa? ang iro. Kami kayo ang iro. Puh! Namit. Okay. Mga dua ka buhok mga kabuka. Tama na na. Ano? Kanilami niya? No, kita mo to? Dua ka buhok ani mga kabuka. Pwede na kaya. Agmay man siya pero ano siya unod? Doon na lang nimo. Daman na yung duha mga kabuka. Murag busog na ko. Ayun. Si Bugoy. Shout out bye. Ayan. Kau ba na ako dati? Kulalan. Ayan. Shout out yung Kulalan. Ayun mga kabuka. Hanggang dito lang yung video ko. Maiksi lang itong video ko mga kabuka dahil ngaon na may butong mukbang buko. Ang lubi. Ayun mga kabuka. Hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Thank you. Bye bye. Ayun, huwag yung kalimutan mag-subscribe, share, and like. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.